Nani tikrono? Oh, Korean pala. Opa, anong gawa mo? Gusto na kayo? Charot. Hello mga Beks! Ayan, welcome back sa ating channel. Babae tayo ngayon. Anyong sayo? Sa akin. Ha, malaki to. Charot. Ayan mga Beks, so for today's video, we are going to do a K-pop star look, which is like this. I don't know kung na-achieve ko, nagandahan ko ba? Comment down below. And so marami akong actually iniisip na look. And then I just thought about it. Wala pa akong nagawang like K-pop look. Wow, makamarami ako. Kala mo talaga ang dami kong video. Anyways, yeah, wala pa akong na-explore na K-pop beauty. Well, may ginawa na ako sa Instagram ko, but I kinda like not liking that. But this is like the new version of it. Ayan, and yes, okay lang po ako sa mga nagtatanong ng may sakit ako. Ayan, okay na po ako. Medyo umu-okay na and kailangan kong maging okay kasi papasok na ako ng work at kailangan ko na maging okay. Kaya, eto, gumawa na tayo ng video and syempre, as I promised, every Sunday, it will be like a makeup video. And yun nga lang, na-miss natin ang ating vlog for the week. But, I will be uploading that next week. Hinanda ko na talaga yan para sa inyo. Hindi lang talaga ako nagka-time to upload it. Hindi muna ako naglalabas. Medyo parang hindi na siya healthy. Kaya, ayan, bumangon ako. And, ayun, gumawa tayo ng videos ngayon for you mga Beks kasi nga love na love ko kayo. At syempre, hello, walang iwanan. Kahit may sakit yan, push yan. Though, pagpasensyahan niyo yung boses ko sa video na to kasi I'm really trying mga Beks. Kasi hindi nga ako makasalita ng buo kasi may ubo rin ako and sipon. Kaya, but hey, it's 2019 and I'm just really blessed na hanggang ngayon nakarating tayo sa 2019. Happy 2019! Sabi nga nila, New Year, New Me. Kaya, ayan, may pawig tayo. Of course, mga Beks, sa lahat ng nagaganap sa buhay nyo, huwag nyo kakalimutan ang health nyo. Number one priority, mga Beks. Health nyo talaga. Kasi mga Beks, kahit limpak-limpak na pera meron kayo, kung magkakasakit kayo, dun din lang mapupunta yun sa sakit nyo, yung pera nyo. Kaya, always be healthy, live healthy, and yun lang, I wish you all the best, mga Beks. Ayan, ang dami ko na namang chika. Hindi tayo makakabuo ng video. Kaya, let's go ahead at mag-bengkay na tayo. Ayan, ang lakas maka-job interview ng ano ka? So, ayan, mga Beks. So, I'm gonna moisturize my face first with this. Kayo na magbasa. Dahil nga Korean tayo, kailangan dewy face ang eksena natin. So, mag-moisturize ako ng nakaka-dewy. Ayan, ang daming sumpa na lumabas nung sa may sakit ako, no? Lumabas lahat ng sumpa natin. The balot got me. Balot. Okay, seryoso na. Ang mga Beks, for my primer, I will be using this Prep and Prime by MAC. Ito ang kanilang Natural Radiance. Now mga Beks, now that we have our primer now on our face, I'm gonna go with Tarte Shape. Dahil nga ang mga Korean, medyo pale yung kulay nila, which is hindi nangyayari sa channel ko. So, wala akong ganyan mga foundation. But, I found a way para magiging pale tayo. So, mag-start muna ako dito sa Tarte. This is their Shape Tape Contour Concealer. Mag-start tayo agad dito para more on natural. So, paka-natural rin lang tayo. Tapos, medyo dewy yung eksena ng face nila. Then, with my beauty blender, I'm gonna just blend it pataas. This is like the first time I did this na inuna ko yung concealer. Pero, syempre, meron din mga ibang tao, inuuna talaga nila yung concealer. Para-paraan yan sa pag-makeup, mga Beks. Then, medyo i-spread ko siya ganyan para medyo mag-pale yung kulay natin. Concentrate natin sa highlighted area. Now, natapos na tayo mag-concealer, mga Beks. I'm gonna go with my Maybelline Superstay Foundation sa shade na Natural Beige. Woo! Pale kasi ito, mga Beks. So, ewan ko kung magiging pale siya. So, try natin. Baka tagumpay. I don't know, mga Beks, but I don't really like to be like pale na color kasi feeling ko hindi siya bagay sa akin. I mean, siguro bagay siya sa akin, but
feeling ko ang hassle niya. Like, I can't go out with the sun and I love being out of the sun. I love going hiking. Tigil nga lang for a couple of months. But I love being outside. Kaya, you know, I love being tan. And you actually have to be proud of your color, you know. Tsaka, feeling ko kapag medyo tan ako, nakakapayat. Oo, ayan. Ano nga, medyo nga pale tayo. Not bad. Come on, Maybelline. For my contour, I will be using this shade Light by Kat Von D. Since ang Korean, hindi sila masyado nagko-contour. But I wanna get like round shape ng mukha. So, I'm gonna focus on that. Siyempre, hindi naman tayo babae. So, pag-uhugis babae tayo, no? You're too slow! Yan, parang pa-drag queen na yung dating ko, no? Yun na siya Korean. Now with my E62 brush from Morphe, gagawa na ako ng konting pa-nose line. Pero very light rin lang. Now to set my under eyes, I'm gonna be using this Chanel translucent powder. But since lagi silang dewy, ang eksena ko ngayon is very light lang. Siyempre, ang laging mukha ng K-pop. K-pop is parang glowy and healthy yung skin nila. Kaya hindi natin siya masyadong sinet at dinamihan ng powder. Then, para hindi talaga maging matte, tanggalin ko agad yung nilagay kong powder. And then, parang iikot ko lang siya. Wow! Iikot! Now that we are done, ang gagawin ko naman is we're gonna go with our kilay. At ito yung pinaka-excited akong gawin ko. Kasi, this is actually a new look. Kaya, medyo hindi siya normal sa ginagawa ko. Mga K-pop, ang kilay nila is laging pa-straight. We're just gonna brush it up for now. Sundan ko lang yung kilay kong ganyan. Then, tsaka tayo gagawa ng arc. Parang iba na siya. Parang palalaki yung kilay ko ngayon. Ganyan daw kasi. Yan daw kasi straight. Hindi ko talaga kaya maging straight. Para naman sa ating primer sa mata, we're gonna be using this Fenty Beauty primer. I'm also gonna put something here. Maiba lang. I'm gonna use a brush, kind of like smudge it. Now for our eyeshadow, I'm gonna be using this Morphe 3502. The reason I choose this palette kasi mas marami siyang natural na color na pwede nating laruin kasi nga K-pop tayo, so they're more natural and yung kilay ko lang hindi natural, ano? Charot. Now for our eyelids, I'm gonna start with this bronzy. And then i-blend mo yan pataas. Korean ba itong papuntahan natin? Napunta naman tayo sa shade na Pure. Nalagay ko yun sa top ng nilagay natin sa eyelid. We're kind of like gonna blend it. Then maglalagay na rin tayo sa ilalim ng bronzy. Now with a new brush, I'm gonna jump on this contour. We're gonna go with the edges. Ano ba yung tsura niya? Now to intensify like this, I'm gonna use this stone. And lagyan na natin yung ilalim ng mata natin. Then lagyan na rin natin yung ating inner corner ng mata. Itong bronze. So, ang mga napapansin ko sa Korea, mahilig sila sa liner. Sa ilalim ng... I don't know what do you call this, but this one, but we're gonna put a liner there. Oh, tight line. And then maglalagay tayo ng konting wing line. Pa-veve na wing line with the Urban Decay's eyeliner. Now this liner, mga Beks, ang ganda nito, super. Kasi ang smooth niya. At saka, lalast talaga siya sa mata. So what I did is parang sinundan ko lang yung shape ng mata ko.
Then mga Beks, what we're going to do is maglalagay tayo ng shimmer dito sa pinaka inner corner ng mata natin with this Stila sa shade na Kitten. Now mga Beks, for the lower lids, again, we are gonna go with this Flux. We are going to put that in our lower lids. I mean, with our lower, ano ba to? Basta lower. And then we're just going to blend the shimmer na nilagay natin. We are going to go with this Pure. I'm gonna put something here as well. The inner corner. Now let's jump naman sa ating mascara. For our mascara, I'm gonna jump with our Too Faced Better Than Sex. Now for our lashes, I'm gonna be using these Lily lashes sa kanyang Atlanta. But since lashes to, I'm gonna skip it and I will be right back. So sinundan ko lang yung pinaka-round ng mata ko at saka yung edges niya para magmukha talagang rounded na medyo chinky eyes yung ating mata. Now mag-bronze tayo mga Beks ng very, very light. With my bronzer, I'm gonna be using this MAC Gimme Sun na medyo iwa-warm lang natin yung edges niya. Now for our blush, I'm gonna be using this Chanel sa shade na Fosha Rosia. Now for our highlighter, I'm gonna be using this Jeffree Star sa kanyang Supreme Frost sa shade na Wet Dream. Now, pag gusto niyo ng plakadong highlights, ito talaga mga Beks. Tingnan mo naman. Connect mo lang yun sa pro bono. Tapos damihan mo dito para glowy-glowy ka. Then mga Beks, maglalagay ako dito sa ating inner corner ng ating mata. Now for our lips, I'm gonna be using this Kylie Jenner's liquid lipstick sa kanyang shade na Candy Cane Matte. Then I'm gonna let it dry. Then mga Beks, I'm gonna be using a gloss which is from Fenty Beauty. Ito yung kanilang gloss bomb na Fenty Glow. Then mga Beks, just to finish everything, I'm gonna go with this Morphe Continuous Setting Mist. And then mag-spray lang tayo. Then mga Beks, after ko mag-setting spray, I'm gonna just do my final look. And I will be right back. Ayan mga Beks, nagustuhan niyo ba yung look natin? Ayan, medyo Korean tayo ngayon. And may pawigelya tayo ngayon, di ba? Iba ang transformation natin ngayon for 2019. Charot! Ayan, ganyan ang ganap kapag may sakit ka. Ayan, pa-Shih Tzu ako ngayon. Yung totoo, K-pop o Shih Tzu? Ayan, so ayan mga Beks. I hope you guys like this video. And yan, medyo nag-explore tayo. I never actually tried and I was not expecting it's gonna be like this. I kinda like the look kasi babae lang ako. Parang ang lambot ko. Parang kapag tinulak mo ako, masyado akong mababali. Pero magpapahabol ako. Pero pag hinabol mo ako, tsak, magpapahuli ako. Ayan, comment down below kung may mga gusto kayong look na gusto nyong mai-achieve ko. And I'm planning to do like challenges na gumawa ng mga look. I'm planning to do actually Nikita Dragon. Comment down below if you guys want me to do that kind of look or any kind of looks mga Beks. Comment down below kung anong gusto nyong looks na gawin natin for our upcoming videos. And ayan. So, maraming salamat. Pero bago ang lahat mga Beks, kakalimutan ba natin ang comment of the day? Comment of the day! Comment of the day! Comment of the day! Comment of the day! Hey! Hey! Comment of the day! At eto na sila. Ayan, maraming salamat sa mga nagko-comment again. And sa mga bagong subscribers natin, mga nakikita ko nagko-comment, hello! How are you mga Beks? Welcome to Beks Squad. And there you go mga Beks. I really hope that you guys like this video and talagang in-effortan natin to, ano? And kung talaga nagustuhan mo, don't forget to give me thumbs up.
And if you guys are new to this channel, don't forget to subscribe. Para naman sa mga Beks natin dyan na laging gustong updated, hit the notification bell button right there. Para sa tuwing upload ko, you guys are always updated. Once again, thank you so much and see you on my next video. Bye!